Ako si Vera at mula pagkabata, alam ko na kung ano ang lasa ng dugo at kung paano sumigaw ang katahimikan. 8 taon pa lang ako ng gabi ng ulan at putok ng baril ang humukay ng butas sa mundo ko. Nakatago ako sa ilalim ng mesa, nanginginig, habang unti-unting tumitigil ang mga boses na dati kong tinatawag na mama at papa. Ang amoy ng pulbura at dugo ay nanatili sa balat ko kahit anong paghuhugas ang gawin ko pagkalipas ng maraming taon. Simula noon, ang takot ay naging apoy at ang luha ay naging bala. Nangako ako sa sarili kong babalikan ko ang bawat kaluluwang kumuha ng kanila. Isa-isa. Lumipas ang mga taon at sa edad kong 25, marunong na akong pumatay ng walang panginginig sa kamay. Sa bawat misyon, natutunan kong maging hangin. Walang pangalan, walang mukha, walang konsensya. Sa mga mata ng mundo, ako ang halimaw, pero sa loob ko, ako lang ang batang naghahanap pa rin ng hustisya. Naging tahanan ko ang dilim, at ang katahimikan ng baril ay parang musika. Tinawag nila akong Phantom, isang pangalan na mas kilala kaysa sa sarili kong tunay na pangalan. Bawat gabi bago ako pumikit, naririnig ko pa rin ang huling salita ng tatay ko. Vera, tumakbo ka. Ngunit sa bawat umaga na bumabangon ako, ang tinig na iyon ay nagiging, Vera, bumalik ka. At bumabalik ako, sa putik, sa dugo, sa giyera ng mga kaluluwa. Isang gabi, habang nakaluhod ako sa harap ng lalaking ipinadala para patayin ako, tinanong niya ako kung sino raw ako para lumaban sa kanila. Ngumiti lang ako, walang emosyon. Ako ang taong mali kayong kinalaban. Bago tumama ang suntok ko sa kanyang panga, alam kong tapos na siya. Hindi ko kailangang sumigaw para marinig ang galit ko. Nakasulat na iyon sa bawat patak ng dugo na lumalapat sa sahig. Pag-uwi ko sa bahay, tahimik lang. Pinarada ko ang motorsiklo, tinanggal ang leather jacket, at naupo sa sofa na parang doon ko lang kayang huminga. Sa labas, ulan na naman. Sa loob, ulan din, pero sa loob ng dibdib. Naka-on ang cellphone ko, patuloy na nagbiblink ng pangalan ni Ria, isa sa mga kasamahan ko sa organisasyon. Sinagot ko lang ng walang gana. Gusto mong mabaliw? Sumama ka sa akin sa bar. Natawa ako nang marinig yon. Baka iba pa mabaliw kapag ako ang sumama. Sa mga ganitong sandali, natutunan ko na ang tawa ay isang uri ng sandata. Ginagamit ko para itago ang mga sugat na hindi ko mapagaling. Nagtungo ako sa bar. Dala ang helmet, suot ang itim na jacket na nagsisilbing baluti. Sa loob, kumikislap ang mga ilaw na parang mga bituin sa impyerno. Tumugtog ang banda, sumisigaw ang mga tao, at ako, nakaupo lang, pinagmamasdan ang ingay ng mundo. Dumating si Laya, kasamahan ko rin. Ngumiti siya, ngunit sa likod ng ngiti ay ang parehong pagod na mayroon ako. Ikaw, kumusta ang 2 senador? Tanong niya. Tahimik na, sagot ko. Pareho kaming natawa pero walang saya. Sa bawat basong alak na ininom ko, parang may bahagi ng utak kong tinatanggal, hanggang sa hindi ko na matandaan kung ilan na. Mainit ang pakiramdam at may kakaibang gumagapang sa ugat ko. Akala ko alak lang pero iba ito. Parang sunog na hindi ko maapula. Tumayo ako pasuray-suray at nagtungo sa banyo. Humarap ako sa salamin, tinitigan ang sarili. Pulang-pula ang mga pisngi ko, nangiinig ang labi. Ano bang nilagay nila sa alak ko? Bulong ko. Pero bago pa ako makalabas, may kamay na humila sa akin. Mainit, mabigat. Hindi ko na alam kung anong nangyayari. Gusto kong lubaban, pero ang katawan ko ay naging dayuhan sa akin. Paglingon ko, isang pares ng matang malamlam at mapanganib. Hindi ko siya kilala. Pero sa sandaling iyon, parang may alon na humigop sa lahat ng lakas ko. Walang salita, walang paliwanag, isang halik lang, matindi, mapangakit, at parang sumpa. Sa ilalim ng ilaw ng banyo, 2 kaluluwang parehong sugatan ang nagbanggaan. Hindi iyon pagnanasa. Hindi rin iyon pag-ibig. Isa iyong sandali ng pagkapunit. Ang 2 nilalang na parehong ginawang halimaw na ng nakaraan ay nagkita at nagwasak sa isa't isa. At bago pa ako tuluyang maglaho sa kamalayan, narinig ko lang ang isang boses, mababa, paos, puno ng misteryo. Hindi mo kailangang malaman kung sino ako. Sa gabing ito, ako lang ang kakailanganin mo. At iyon ang huling bagay na natandaan ko bago ako lamunin ng dilim. Umaga na magising akong tila binugbog ng hangover, pero kakaiba ang bigat sa katawan ko. Ang ulo ko parang may dumadagundong, at sa loob ko may kung anong pakiramdam ng kakulangan ng pagkawala. Nakahiga ako sa kama, suot pa rin ang itim kong damit na hindi ko maalala kung kailan ko isinara ang zipper. Lumingon ako sa paligid at tanging liwanag ng araw ang sumisilip mula sa kurtina. Tahimik, nakakatakot na tahimik. Para bang may nangyari pero ayaw ipaalala ng mundo. Tumayo ako, dahan-dahan, at habang nilalakad ko ang bawat hakbang papunta sa banyo, pakiramdam ko may malamig na kamay na humahawak sa puso ko.
Sa salamin, tinitigan ko ang sarili kong mukha. May bakas ng halik sa labi ko. Sino ka? Mahina kong tanong sa sarili, pero sa isip ko, hindi ako tinig ko ang sumagot. Isang lalaking tinig. Baritono, mabagal. Hindi mo kailangang malaman kung sino ako. Parang binigwasan ng alaala ang isip ko. Napahawak ako sa gilid ng lababo. Mabilis kong binuksan ang gripo, sinabuyan ang mukha ng tubig, pero kahit anong lamig, hindi naglaho ang apoy na bumabalot sa loob ko. Hindi yon galit. Hindi rin takot. Isa yung sensasyon na parang sinumpa ng gabi. Pagkalipas ng ilang araw, ibinaon ko sa limot ang nangyari. O pinilit kong ibaon. Ang trabaho ang naging sandata ko. Sa bawat misyon, mas lumalalim ang sugat na hindi ko naman alam kung saan nagsimula. Hanggang isang gabi, habang nag-aayos ako ng baril, may kumatok sa pintuan ko. Si Gideon, ang kanang kamay ng boss namin. Pinapatawag ka ng boss, malamig niyang sabi. Napataas ang kilay ko. Si boss? Akala ko nasa labas pa ng bansa. Bumalik na siya at gusto kanyang makausap. Personal. Napatigil ako. Personal. Sa buong buhay ko sa organisasyon, walang boss na gustong makausap ako ng personal. Hindi ko alam kung dapat ba akong matakot o maging interesado. Tinupi ko ang mga baril, sinuot ang jacket, at sumama kay Gideon. Habang naglalakad kami sa mahabang pasilyo, ang bawat tunog ng takong ko sa sahig ay parang mga tambol ng kaba sa dibdib ko. Hanggang sa huminto kami sa harap ng pinto ng opisina. Pumasok ka, utos ni Gideon. Pinuksan ko ang pinto. Pagkapasok ko, malamig na hangin ang bumungad. Amoy mamahaling alak, halong usok ng sigarilyo. May nakaupo sa swivel chair, nakatalikod. Itim ang suot at may maskarang pilak sa mukha. Ang mga daliri niya ay nakapatong sa isang baso ng alak at ang boses niya, nang magsalita, ay parang anino ng gabi. Ikaw si Vera Velasquez. Hindi tanong yon. Isa yung utos ng katotohanan. Oo, ako nga, sagot ko, diretso, walang takot. Magaling ka raw sa mga misyon. Pero hindi iyon ang dahilan kung bakit kita pinatawag. Napasimangot ako. Kung hindi trabaho, ano? Tahimik siya sandali, bago marahang tumingin sa akin. Ang mga mata niya sa likod ng maskara. Kulay abo, malamig pero pamilyar. Tila may humila sa loob ko, isang sigaw na matagal nang nakakulong. Hindi ko maintindihan, pero sa bawat titig niya, parang bumabalik sa akin ang gabing iyon. May nakilala ka bang lalaki ilang linggo na ang nakalipas? Tanong niya, napatitig ako sa kanya, nagulat. Anong ibig mong sabihin? Sa isang bar. Napatigil ako. Tumigil din ang paghinga ko. Wala akong maalala, mahina kong sabi. Pero sa loob ko, may tinig na humahalakak. Alam kong nagsisinungaling ako, pero hindi ko alam kung kanino, sa kanya o sa sarili ko. Kung wala, mabuti, malamig niyang sabi, sabay tumayo. Lumapit siya sa akin, mabagal, bawat hakbang parang nilalagyan ng bigat ang hangin. Pero kung meron man, sabi niya, halos pabulong, huwag mo na sanang alalahanin. May mga gabing hindi kailangang tandaan. Bakit? Tanong ko. Halos hindi ko namalayan. Dahil ang alaala, minsan, mas mapanganib pa kaysa bala. Napatitig ako sa kanya. Sa unang beses, hindi ako nakasagot. Ang kamay kong laging matatag sa baril ay nangiinig. Gusto kong alisin ang maskara niya. Gusto kong makita kung sino siya. Pero sa mismong sandaling yon, may kumislap na imahe sa utak ko ang boses ng lalaking humalik sa akin sa banyo, ang parehong timpla ng lamig at apoy. Hindi. Hindi pwedeng siya iyon. Pag-uwi ko ng gabing iyon, hindi ako mapakali. Sa unang pagkakataon, hindi ako tinulugan ng gabi. Parang may kung anong gumising sa loob kong matagal ng tulog, isang alaala na pilit kumakawala. Hanggang sa isang umaga, habang naghuhugas ako ng kamay sa banyo, may nakita akong kakaiba. Ang kulay ng aking balat maputla, pero ang mata ko parang may liwanag ng pagdududa. At nang makaramdam ako ng pagkahilo, napahawak ako sa tiyan ko. Tumigil ang mundo. Bumilis ang tibok ng puso ko, pero hindi dahil sa takot, kundi dahil sa isang bagay na mas malalim, mas mahirap paniwalaan. Hindi pwedeng totoo. Hindi pwedeng ito iyon. Hindi pwedeng galing iyon sa gabing gusto kong kalimutan. At doon ko naisip, ang mga lihim ng gabi ay laging may kabayaran. At ang katawan ko ngayon ang resibong hindi ko kayang tanggihan. 3 buwan na ang lumipas mula noong gabing iyon, at bawat araw ay parang isang mahabang gabi na walang bituin. Sa tuwing titingnan ko ang sarili ko sa salamin, hindi ko na makita ang babaeng dating walang takot. Ang balat kong sanay sa sugat ay ngayon marupok. Ang bawat paghinga, mabigat. Minsan, habang nakahiga ako, maririnig kong kumakalansing ang relo sa tabi ng kama, paalala na may dumadaan na oras na hindi ko na mababalikan. At sa bawat segundo, ang lihim na itinago ng katawan ko ay patuloy na lumalaki sa loob ko.
Hindi ko alam kung anong mas kinatatakutan ko, ang katotohanan o ang posibilidad na totoo ang kutob ko. Sinubukan kong kalimutan pero hindi ko kayang kalabanin ang dugo. Sa gitna ng mga misyon, habang nakatutok ako sa mga baril, bigla kong mararamdaman ang paggalaw sa loob ng tiyan ko. Maliit, mahina, pero totoo. Napayuko ako noon, halos mapaluha. Isang sandaling binura ng lahat ng galit sa dibdib ko. Sino ka? Mahina kong tanong habang hinahaplos ang sarili kong tiyan. Walang sagot, tanging tibok lang ng puso ko at ng isa pang pusong kumakapit sa buhay. Hindi ko alam kung dapat ba akong matakot o mapaluhod sa pasasalamat. Pero isang bagay ang malinaw, ang gabing tinakbuhan ko ay hindi pala tapos. At ngayon, dala ko ang bunga nito. Lumipas ang mga linggo at mas lalo kong naramdaman ang pagod. Naging mahina ako sa unang pagkakataon. Sa bawat laban, may sandaling parang gusto ko na lang umupo at huminga. Hindi ko na maipaliwanag kung bakit hindi ko kayang patayin ang ilang target. Parang may kumakapit sa kamay ko, pinipigilan akong maging halimaw ulit. Hanggang sa isang gabi, sa gitna ng misyon, isang putok ang umalingaw-ngaw. Hindi ko na malayan kung saan galing. Mainit, mabigat, at bago pa ako makalapit sa kalaban, naramdaman kong may dugo nang dumadaloy sa likod ko. Nabitawan ko ang baril, at ang huling nakita ko ay ang ilaw ng buwan na parang matang nakamasid. Pagmulat ko, amoy ospital, maputing kisame, mahinang tunog ng makina. Hindi ko maramdaman ang mga braso ko, pero narinig ko ang isang boses baritono pamilyar. Vera, huwag kang pipikit. Nilingon ko siya, pero lahat ng bagay ay parang malabo. Nakita ko lang ang anino ng isang lalaki, nakayuko, tugwan din ang balikat. Sino ka? Mahina kong tanong bago tuluyang bumigay ang mga mata ko. Pagmulat kong muli, ibang boses na ang narinig ko. Mr. Reyes, ligtas ang bata, pero ang babae nasa kumatos. Ang mga salitang iyon ay parang mga pako sa dibdib niya. Hindi ko naririnig, pero ang lalaking iyon, ang boss, si Sian Reyes. Ang lalaking matagal nang nakamasid sa akin sa dilim, ay tahimik lang na nakatayo sa labas ng operating room. Ang mga kamay niyang sanay sa paghawak ng baril ay ngayon nanginginig habang pinagmamasdan ang babaeng muntik niyang mawala. Ilang oras siyang nakatayo roon, hindi gumagalaw. Hanggang sa lumapit ang doktor. May dalawang magandang balita at isang masama, sabi nito. Ligtas ang sanggol. 3 bala ang tinanggal namin, pero hindi nito natapos ang pangungusap. Pero ano? Maring tanong ni Sian. Kumatos siya. Hindi namin alam kung kailan siya magigising. Tahimik lang si Sian. Walang salita, walang galit, pero ang bawat hinga niya ay parang apoy. Lumapit siya sa kama ko, marahang hinaplos ang kamay kong malamig. You fought too much, my love. Bulong niya. Halos pabulong sa hangin. Pero ngayon, pahinga ka na. Ako muna ang lalaban para sa ating dalawa. Lumipas ang mga araw. Hindi ako nagising. Pero araw-araw naroon siya. Hindi niya iniiwan ang kwarto. Minsan, maririnig niyang nagsasalita siya. Inaantig ang kamay kung walang kilos. Bakit ba ganito ka katigas ang ulo? Kahit sa tulog, pinapahirapan mo pa rin ako. At sa pagitan ng mga gabing iyon, dumarating ang doktor, sinasabing malusog ang bata sa loob ko. 4 na linggo na raw. Buhay. Malakas. At sa tuwing maririnig iyon ni Sian, may ngiti sa labi niya, pero may luha sa mga mata. Pagdating ng 9 na buwan, wala pa rin akong gising. At sa gabi bago ang operasyon, mag-isa siyang nakatayo sa tabi ng kama ko, nakayuko. Hawak ang kamay kung walang lakas. Mahal kita, bulong niya. Unang beses mula nang makilala niya ako. At kahit hindi mo marinig, sana maramdaman mo. Kinabukasan, isinagawa ang cesarean. Isang sigaw ng sanggol ang pumunit sa katahimikan ng operating room. Tumulo ang luha ni Sian. Lalaki. Malusog. May parehong kulay ng mata niya. Abo, parang ulap bago magdilim. Hinawakan niya ito, nilapit sa labi, at pinikkas ang pangalan. Sevian. Pinagsamang Vera at Sian. Anak natin. Ngunit sa likod ng kagalakan, may desisyong mahirap tanggapin. Alam niyang kapag nanatili ang bata rito, kapag nalaman ng mundo ang tungkol sa amin, delikado siya. Kaya sa gabing iyon, sa ilalim ng ulan, iniwan niya ang ospital. Bitbit ang sanggol sa mga bisig. Dinala niya ito sa ibang bansa, malayo sa lahat. Sa bawat hakbang, mabigat ang dibdib niya, pero sa isip niya, isang bagay lang ang inuukit. Protektahan ko siya. Protektahan ko sila, kahit kailangan kong maging halimaw ulit. At sa loob ng ospital, ako, walang malay, walang kamalay-malay na may buhay akong dinala sa mundo. Isang buhay na hindi ko pa alam na kailanman ay magiging dahilan ng pagbabago ko. Sa katahimikan ng gabi, narinig ng mga pader ang pangako ni Sian. Balang araw, gigising ka. At kapag nagising ka, ipapangako kung hindi ka na kailanman masasaktan. Ngunit ang tadhana, katulad ng dugo,
ay hindi kailanman natutuyo. 4 na taon ang lumipas mula nang magising ako sa ospital. Walang alaala, walang paliwanag, tanging mga mata ng doktor at malamig na boses. Nasa maayos kang kalagayan pero kailangan mong magpahinga. Hindi nila sinabi ang lahat at hindi ko rin alam kung gusto ko bang malaman. Sa pagbalik ko sa lumang bahay, bawat sulok ay parang multo ng nakaraan. Ang kama, malamig pa rin. Ang dingding, may bakas pa ng mga larawang tinanggal. At sa salamin, isang mukha ng babae na buhay pero walang direksyon. Muling tinawag ako ng organisasyon matapos ang ilang buwan ng katahimikan. Isang tawag mula kay Laya ang gumising sa akin isang umaga. Vera, kailangan kang pumunta sa headquarters. Lahat tayo pinapatawag. Bakit? Wala akong balak bumalik sa gulo. Wala kang pagpipilian. Si Sir Gideon mismo ang nag-utos. Napapikit ako. Alam kong kapag si Gideon na ang nagsalita, hindi iyon imbitasyon. Iyon ay utos. Naghanda ako, ngunit hindi na ako ang dating Vera na mabilis humugot ng baril at tumawa sa harap ng panganib. Ngayon, bawat tunog ng motor ko ay may kasamang tanong. Bakit ako bumalik? Nang makarating ako sa headquarters, lahat ay abala. May tensyon sa hangin at sa bawat mukha ng mga kasamahan ko ay may halong takot at pananabik. Pagbukas ko ng pinto ng conference hall, halos sabay-sabay silang natahimik. Sa gitna ng bulungan, narinig ko si Laya. Dumating ka rin sa wakas. Ano bang meron? Tanong ko. Si Boss. Babalik daw siya ngayon. Napaangat ang kilay ko. Boss, akala ko patay na siya o matagal nang nagretiro. Umiling si Leah. No. Nawala lang siya ng 4 na taon pero ngayon, babalik siya. At may kasama raw siyang bata. May kakaibang kumislot sa dibdib ko. Hindi ko alam kung kaba, takot o pag-asam. Pero nang bumukas ang pinto sa dulo ng silid, tumigil ang mundo ko. 2 anino ang pumasok. Ang una, ang lalaki matangkad na kaitim may suot na maskarang pilak na kumikintab sa liwanag. Ang pangalawa, isang batang lalaki, mga 4 na taong gulang, may parehong kulay ng mata. Abo, halos hindi ako huminga. Bakit ganun? Bakit parang kilala ko ang bata? Bakit sa tuwing tumingin ako sa kanya, parang may bahagi ng kaluluwa kong umiiyak? Ang maliit na kamay ng bata ay mahigpit na nakakapit sa daliri ng lalaking may maskara. Nang umupo sila sa harapan, tahimik ang lahat. Ako lang ang hindi mapakali. Habang nagsasalita si Gideon tungkol sa pagbabalik ng leader ng organisasyon, hindi ako nakikinig. Ang mga mata ko nakapako sa mag-ama. Kung mag-ama na nga ba sila? Ang bata ay ngumiti sandali at sa ngiting iyon may kung anong kumirot sa loob ko. Isang alaala ng yakap na hindi ko kailanman natandaan pero tila totoo. Pagkatapos ng pagpupulong, lumabas ako para magpahangin sa veranda. Kailangan kong huminga. Ano ba tong nararamdaman ko? Pulong ko. Pero bago pa ako makalayo, may bumangga sa akin. Isang maliit na katawan. Aray, sabi ng bata, sabay lingon sa akin. Agad akong napaluhod, tinulungan ko siya. Hey, sorry, hindi kita nakita. Tiningnan ko siya na mabuti. Ang mga mata niya, pareho ng kulay ng mga panaginip kung hindi ko maintindihan. Anong pangalan mo? Tanong ko. Savian, sagot niya. Inosente. Napatigil ako. Parang kilala ng puso ko ang pangalang yon, pero hindi ng isip ko. Savian. Mabilis akong lumingon. Ang lalaking may maskara ay paparating. Mabigat ang bawat hakbang. Lumapit siya sa bata at hinawakan ito sa balikat. I told you not to wander around. Lumapit ako ng bahagya. Hindi ko mapigilan. Boss X, sabi ko, pilit pinatatag ang boses. Hindi mo ba masyadong pinoprotektahan ng bata? Tumalikod siya sa akin, saka marahang lumingon. Alam mo kung sino ako? Tanong niya. Malamig, hindi. Sagot ko, pero gusto kong malaman. Lumapit siya hanggang halos magdikit na ang aming hininga. Bakit hindi mo alamin sa sarili mong paraan? Anong ibig mong sabihin? Kapag handa ka na, malalaman mo kung sino ako sa buhay mo. Marahan niyang hinawakan ang braso ko. Sa sandaling iyon, may dumaloy na kuryente sa balat ko. Nakita ko sa isip ko ang imahe ng isang silid ng halik ng isang gabi na matagal ko ng pilit nilimot. Napaatras ako, hingal, nanginginig. Bakit mo alam ang pangalan ko? Tanong ko. Marami akong alam tungkol sa iyo, Vera. Higit pa kaysa sa alam mo sa sarili mo. Pagbalik ko sa bahay, hindi ako mapakali. Binuksan ko ang lumang drawer kung saan nakatago ang mga lumang larawan. At doon, sa ilalim ng mga papel, may natagpuan akong kakaibang bagay. Isang lumang envelope na may pamilyar na amoy. Nang buksan ko, tumambad ang mga litrato. Ako, nakasuot ng hospital gown. Ako nakahiga sa kama buntis. Ako may hawak na sanggol na hindi ko kilala. Napahawak ako sa bibig ko, nanginginig. Hindi pwedeng totoo to. At sa sulok ng mesa, 2 maskara. Isa pilak, isa itim. Ang parehong maskarang suot ng Boss X. Bumukas ang pinto sa likuran ko. Hindi mo dapat nakita yan.
Ang boses, pamilyar, malamig at sa bawat salitang binibigkas niya, bumabalik ang mga gabi ng dilim. Ikaw? Bulong ko. Ikaw si Boss X. Tumango siya, dahan-dahan. At ang batang iyon, siya ang anak mo. Parang huminto ang oras. Hindi ako makagalaw. Anak? Halos hindi ko may buka ang bibig. Wala kang kamalay-malay na dinala mo siya sa mundo, sabi niya. At ako? Ako ang dahilan kung bakit ka pabuhay. Ang mga salitang iyon ay parang mga bala. Bakit mo tinago sa akin? Bakit mo ako pinagkaitan ng sarili kong anak? Sigaw ko, nanginginig, halos mabasag ang boses. Lumapit siya, walang maskara ngayon, at sa unang beses nakita ko ang buong mukha niya. Ang mga matang iyon ang mamatang nakita ko sa banyo 4 na taon na ang nakalipas. Dahil gusto kitang protektahan, Vera, sagot niya. Ang mundo natin ay hindi para sa inosente. Pinili kong dalhin siya palayo kaysa mawala kayong pareho. Ngunit para sa akin, huli na ang lahat. Ang sakit, ang galit, ang pagmamahal, lahat yun ay sumabog sa isang sigaw. Wala kang karapatang pumili para sa akin, Sian. At sa gitna ng dilim ng silid, habang nakatingin ako sa kanya, doon ko naintindihan. Ang pag-ibig, minsan, ay mas mapanganib kaysa bala. Tahimik lang ako habang nakatayo sa harap niya. Ang mga kamay kong nanginginig ay halos hindi ko mapigilang sumampal, pero may kung anong pumipigil. Hindi takot, hindi awa, kundi isang piraso ng damdaming ayaw kong aminin. Sa pagitan naming dalawa, tanging tunog lang ng ulan ang maririnig. Tumatama sa bubong ng mansyon na parang musika ng mga kasinungalingan. Vera, bulong ni Sian, marahang lumapit. Hindi ko ginusto na masaktan ka. Napatawa ako, mapait, malamig. Hindi mo ginusto. Inagawan mo ako ng 4 na taon sa buhay ng anak ko. Araw-araw, tinatanong ko kung bakit may kulang sa kin. Hindi ko alam na anak ko pala ang nawawala. Lumapit siya paunti-unti hanggang sa maramdaman ko ang init ng hininga niya. Ginawa ko yon para mabuhay ka. Para mabuhay ako. O para mapatahimik mo ang sarili mong konsensya. Sinalubong ko ang mga mata niya at sa likod ng kulay abo niyang tingin, nakita ko ang isang lalaking kasing wasak ko rin. Alam mo bang bawat gabi, naririnig ko pa rin ang sigaw ng nanay ko bago siya pinatay. Alam mo bang ikaw lang ang tao sa mundong ito na kaya kong patayin ng walang pag-aalinlangan? Pero sa halip na umatras, ngumiti siya, mapait at pagod. Kung iyon ang kabayaran ng mga kasalanan ko, tatanggapin ko, basta't makita kitang huminga sa mundong walang takot. Bumuntong hininga ako. Sa unang pagkakataon, wala akong baril, wala akong galit na kayang sumalo sa bigat ng puso ko. Ang lahat ng galit na matagal kong inalagaan ay biglang naging luha. Hindi ako marunong magpatawad, Sian, sabi ko. Pero marunong akong magmahal at iyon ang sumpa ko. Tahimik siyang lumapit, marahang hinaplos ang mukha ko. Kung hindi mo ako kayang patawarin ngayon, maghihintay ako. Maghihintay ako hanggang kaya ng oras. At paano kung hindi na ako bumalik, tanong ko. Hahanapin pa rin kita. May kapangyarihan sa bawat salitang iyon, hindi dahil sa lakas ng boses niya, kundi dahil sa kakatatan ng kaluluwa niya. Kinabukasan, kinuha ko si Savian. Nakita kong naglalaro siya sa hardin, masaya, inosente, walang alam sa mga kasinungalingang bumabalot sa paligid niya. Nang makita niya ako, tumakbo siya papunta sa akin, yakap agad. Mommy, malambot ang boses niya at sa yakap na iyon, bumagsak lahat ng pader ko. Sasama ka sa akin, anak. Tayong dalawa muna, ha? Ngumiti siya, tumango. Pero si Daddy, lumingon ako sa direksyon ng bahay, kung saan nakatayo si Sian sa veranda, tahimik lang na nakatingin. Busy pa si Daddy, sabi ko, pilit ang ngiti. Babalikan natin siya kapag handa na si Mommy. Bago kami umalis, nagtagpo ulit ang mga mata namin ni Sian. Walang salita, pero pareho naming alam. Ito ay hindi pagtatapos, kundi pansamantalang paghinto. Habang nagmamaneho ako palabas ng siyudad, si Savian ay nakatulog sa tabi ko. Mahigpit ang hawak sa kamay ko. Sa bawat kilometro, pakiramdam ko'y may tinatanggal sa loob ko. Galit, sakit, takot. Unti-unting napapalitan ng katahimikan. Lumipas ang mga linggo. Dinala ko ang anak ko sa Palawan. Tahimik doon, malinis ang hangin, at ang alon ng dagat ay parang yakap ng langit. Araw-araw, nanonood kami ng paglubog ng araw. Si Savian, nakatayo sa buhangin, hinahabol ang mga alon. Minsan tatawag siya, Ma'am, tingnan mo! May kabibe! At sa bawat tawa niya, may tinig sa loob kong bumubulong. Ito ang kapayapaan. Isang gabi, habang tulog ang anak ko, naupo ako sa harap ng dagat. Hawak ang isang lumang larawan. Ang larawan namin ni Sian nakuha ko ako bumagsak sa dilim. Hindi kita kayang kalimutan, bulong ko. Pero hindi ko rin kayang bumalik hanggat hindi ko napapatawad ang sarili ko. Ang hangin ay dinala ang boses ko sa kawalan.
At sa isip ko, nakita ko siya, si Xian, nakaupo sa loob ng kanyang opisina. Hawak ang parehong litrato, tahimik lang, nakatingin sa labas ng bintana. Lumipas ang isang buwan, isang hapon, habang naglalaro si Sevian sa tabing dagat, lumapit siya sa akin. "Mom, miss ko na si Daddy." Napayuko ako, hinaplos ang buhok niya. "Alam ko, baby, miss din niya tayo." "Kailan siya pupunta rito?" tanong niya, inosente. Hindi ko alam kung anong sasabihin, kaya niyakap ko na lang siya. "Baka bukas, baka sa isang araw. Pero darating siya, anak." Kinabukasan, habang naglalakad kami sa pampang, may nakita akong lalaking papalapit mula sa malayo. Suot ang simpleng polo, nakangiti, hawak ang mga bulaklak. Si Xian. Ang mga mata ni Sevian ay nagliwanag. "Daddy!" Sigaw niya, sabay takbo papunta. Nakahawak lang ako sa dibdib ko. Pinipigilan ang luha. Lumapit si Xian, hawak ang kamay ng anak namin at tumingin sa akin. "Sabi ko sa'yo, mahanap kita." Hindi ko alam kung ilang sandali kaming tahimik lang na nagtititigan. Sa wakas, lumapit siya. Marahang inabot ang kamay ko. "Pwede ba akong pumasok sa buhay niyo ulit?" tanong niya. Umiling ako, umiiyak, pero nakangiti. "Hindi mo kailangang pumasok, Xian. Hindi ka naman talaga umalis." Lumipas ang mga araw hanggang maging linggo at ang tahimik naming buhay ay naging buo. Sa kaarawan ni Sevian, nagtipon kaming tatlo sa ilalim ng mga bituin. Walang ingrandeng handaan, tanging maliit na mesa, ilaw ng kandila at tawanan ng bata. Pagkatapos ng cake, lumuhod si Xian sa harap ko, nanginginig ang kamay, may hawak na maliit na kahon. "Vera," sabi niya, mababa ang boses. "Matagal kitang hinintay. Ngayon, gusto kong bumawi sa bawat gabing nawala tayo sa isa't isa. Will you marry me?" Hindi ko napigilang umiyak, pero sa likod ng mga luha, ngumiti ako. "Oh, Xian! I will marry you." Tumawa siya, mahina, sabay inilagay ang singsing sa daliri ko. Sa tabi namin si Sevian, palakpak ng palakpak, masayang sumisigaw. "Yay, complete family na tayo!" At sa sandaling iyon, napatingala ako sa langit. Ang mga bituin ay tila mas maliwanag kaysa dati. Siguro dahil sa wakas, natutunan kong kahit ang pusong durog, may kakayahang maghilom kapag natutong magpatawad. Hinawakan ko ang kamay ni Xian. Hinalikan sa labi, marahan, puno ng katahimikan. "Mula ngayon," sabi ko, "hindi na tayo tatakbo sa dilim." Ngumiti siya sabay bulong, "Hindi na, dahil ikaw na ang liwanag ko." At sa gitna ng alon, tawa at mga bituin, alam kong natapos na rin sa wakas ang digmaan ng aming mga kaluluwa.